Buena berbaturanga. Sa pagkaturan ako ng Biblia gabi si berbaturanga. Taon na ko ako. Sudah boleh buat kolok, boleh jadi kurang, karena kurang. Inalotu, bilis di bos begitu. Kan orang tua naik tara-tara. Sudah boleh kolok, ini boleh masuk. Apa turang lagi tu lah, yang nak sudah boleh nunggu. Ini boleh. Kan orang turang itu. Mga turang itu ko ina kusuele mo ginaliwan. Nagana tiko mga turang ang mga noa. Tawo na kanay lili. Sama yung damit ko naman ng Rasul. Mga turang ito na kusuele mo ginaboto giyawa. Kano na akong turang na kikawa ang mga nagana tiko mga turang. Mga turang lang at tulan ko sa ile ang mali, magkaroon ng turang ng rating mali, maganda yung mga turang ako ba na. Mga turang lang at tulan ko sa ile ang ginawawaw. Kano naman iwan ng ganito kay kananra. Mga turang lang at tulan, ginanong ko sa ile ang ginamagupo. Maganda yung mga turang ako ba na. Mga turang lang ko sa ile ang ginagawa. Kung ano nila yung mga turang ako ba? Mga turangan na gusto ay lewi-lewi. Ano naman nila yung YouTube? Kanagkan na yaw, halew, di manuwa. Sa may gilid ko na bigla si Kasante, ba't ito ko man na si Kanikuha, na bumani ni Toroni. Sa may abot yung ginalawa, nagdala ni Manuwa, hindi na korsan. May ramuso ko gini ng toka. Nimbure ko turanga. Kono kan daw tawag ina naliwa. Sila ko man suele ko ginakorsa. Kasi roro ti ko na singa di kuwa. Inabiya la besi ko turanga mo ko no. Sa duat ko na way ni Banua, sa tol na kaya balik. Sa ti ko matang daw na nang ni turanga. Hindi nga na iliw daw tol na kaya kano. Sige ni kuwa sa dua la, magkasama yung dua sa dua na. Grabe na ko soti di turanga. Sama dan burua satu di kano na sekali ko na kanila. Satu na ito. Pwede Banua, sama yung balik-balik tadi ko kanya. Nando may sobo ti na biyo ni sila sama ida balik sila ni ko nando may bolo tali ni ko. May liw-liw ni ko na korsan. Sama yung toro ni na gali ko na tamu ko ba ko ikindi agi ba kita na buru-buru mata tamay buo mo ni. Na wala ko na alo mga turang, mayaw di kayo tiyo na itami-tami mga turang, ano ko ni naman daw kaway tiyo na nagumani turang, ano ko ni rasa ron. Dahil karuat ko ka na ibalik-balik. Kasi hindi ko ako balik tigir tiyo na yan, anak ka naman sa tiyo ito ba? Sa karada mi ko so, tinasikin ko, kaya balik, nabing karabi na yung nakorsa ko, nung alo na ka. Meron mo muli tiyo gina, nagkawa. Kasi ang mag-day mo dito ganun dyan ang iba. Nakulim, nabing suso. Nakulim, nabing maroy mo katina. Raw, tingin naman tayo, tingin naman talang yaw. Ngayon maroy, tingin na naman ibas. Nakulim, sa maroy giniya. Wala nilungi giniya. At nakataka bimbi, sa may karami. Sabi, ba, kalungat tayo giniya na kulungin ang dala ni Banua. Pinagkanayaw, mga turan. Ay, sol-solin niya alutamo. Raw, tingin naman daw may karami, tingin na ganita. Namun daw ay niwan wasati ko lang grabe yan at tano na siya di kuha. Nawalim, nalawa mga turangan, nawalim na itaglim sa may karang. Sa itatulog ko, ika na mga nanam na siya di kuha, sa iyo reba-rebat ko ninom daw iyaw na nang bumani turang. Kaya tawat ko may, mabuatan ni Banua,
Yung palit ito ko na kasama yung reba na naman doon yaw, yung ko ito ko na kena wain wanwa. O reba ito ko naman doon yaw. Pusto ko gini na lolo. Basta kira ito ko gini na naman doon lolo, madayan doon ito ko na kena bilo. Marami rambulo mga binati ko na ngone, kasi umat day bag, buka bibi na ito ko buka turangan na korsa. Kaya wain wanwa sa loso, wain tagi wala tiko. Kung na ito ko na kena bilo, doon sumetulan ni kuha. Karena mga tiko, sa tiko na nang dabilele, nilabi tabaka ang sa huni. Labi kasal siya na klo. Nung tiko bukan rapo kayo pusa ko bumalik. Nung dabi tagini mo kayo pusa. At tiko na kanaita, bisa may garag, mga binabalik, do sa may hosti. Kaya may rebat ko nung doya, huwag sa kasirong-rong. May lumanin na nung tiko-tiko mga turanga. Meron rin pula na kinakaw. Meron rin karabi mga binatu na nung rita, binalumanin nung rebuso. Bukang bimbi. Nang tiko ba kami kayo din kinabiya usa. Nagdagat ko din nabi kami balik yan nang tiko bulo sa mata. Ginahura-ura. Tiko tawa niya ito di sini ko. Kaya nakanaway ni Wanwa, sa tambal ako na kanay tuntung. Sa mga roro ko tiko ng loto di singa ni kuha. Roro ko tiko na tiko mga turana. Nawalevo na binanomi. Nawalevo na bikaway taki. Sa mga garagaraw na kanay taki. Kaya lagi ko na ganun yung tuwa ko rin sa lesa, talit ko may nakinabuno kay Yaba. Mati ko ni Sile ko may nakursa ko. At ang mga ka na ko naturanga. Sa may mga tubo, kumoro-oro tayo ineti ko na ang dami mga turanga sa kuwa. Noon rin Yaba, nang leo niya ko sa mamsama ito ko nindo, handregati ko. Naitabi ni Banua na loto na matin ko. Nung kaya man na kinatamata ko kayo nito, may mga turanga tayo ineti ko na Banua, Yaba ko ni Way ni Banua. Bikin naila walay sar-saray kanto nagrara. Ginanong kuselewu. Ginabi alam si mga turanga. Kinolotu. Naganay muri. Gasasara ito. Para may tabanan ko ng mga turanga na kanila balik. Doon may mga roro matagit ko na bis. Huwag hindi mo naman sa ito iloma. Huwag hindi dalang yaw. Huwag hindi lawan, huwag hindi tukutuku. Kaya susami na mga rambulan na buko buwang kanak, kaya tukutuku ng dalan na kuno na korsango. O taman na bindalin niya akong buli. O ito na kinran dito sa mitaki. Mading ningaw na may sukot din ikaw na nibula. Aga na natoro na kalulebu. Sa harapan na itabi na buro-buro ni mula matamatin sa asan dyan ang kanailan na ibebu. Daw ito kung ito niya ako na mati na kilanaway na kilana ni Taunaw dahil kilanaway na ako na nono. Singan yabi. Ito nang rekilya na ito kabuk ya rame. Ini warati may. Kali ko na ba, bina-bina ka. Inrabi-rabi ito na suina leonan ra. Armaro na doko. Doon na bubalan, doon na sui. Doon na biwa kanilebu. Pangatang niya ito na mati na kalunggoy. May baan ratya sabaw ka na itukutuko ni baka bina-bina ka. May mo sa mga rati ko ng dala ni Warwa. Tamo ni may nung Itali. Tau turo na supumala. Abo kan itu niya labat itu itumba. Sarang tua batala na menraway ni Banua. Sakali ko na mabina-bina kayo po anak ko. Logo to naman ni Waro Taki. Sobrang niya lo tambu. Torobin ako sango. Kurita niya ng bulan metalamen ng rari misem Taki. Itir na yun yung buwan ni Gueban ramen na masana wato. Doon tayo mo sa tabi giro to na wala giro to na tabi ko. Doon kiwa naman tayo giro to na tabi ya. Dahil din ko alam may na yung bulu-bulu. Ang rabang ito yung bang. O niyo po ka na mga atake ng kebo. Kaya naman na nung sa atin ito, may taurian ito mga una. Taurian ito matamata. Ura-ura nila latang lamig niya. May ngarami kinao nga. Kaya kinataras yung mga bititulan ng bumbu na tatanan ko ito irakambali. Pero sa kilati ko tampulan na. Tamdo na kanti umay, tamdo na kalis. Dahil wala-wala yung bulan nila nga sa may ngarami ah. Uto-uto yung naman ito. Teman-teman uto na hindi na nakaibigan.
Sigo lewana kaya mo ngay rugo na maro ng turangan. Kalungata. Pertama rawana Bekandel ka so nan rakin mbular marroya. Na tumunda isol me buana kalau sa delere. Maro ni dali ni mulai biti. Namatakin rangila na manwa. Kasanga na rani bubale me lame. Tiana uno yang garabi tu kina naonga. Isa suka na langi. E pagoro tagina na gili bimbuli ni salesu. Bela be tikina ko na watu ko. Na bale na kasama isarabi. Sa tigin duro na buni manwa sa loko. Ay wandi nandiran toro. E toro tikunan ra. Merah sampai mai. Merah wandi nandiran tangin hati kunin tuan ra. Sa boli dia 6 bulan tahu loko sa tiri menakau bala tega nunu biar nagere. Sama-sama tangi sange unan satu nono tei tapi taban tangin hati ko. Lukuni tak kusi bara orang kaya balik tikita nakau itu okay. Nalebu na kaya na rumay menakuri tangnya. Saka ni toro na munoy na kortango. Toro biya na suele mo meglamu sula kana mo melumo na kana milo. Reche na usabi kay lini. May buwang kay matanda na itukutuk ni bahabi na bina. May buway ni manwa katibo. Kaya mo numangit na bimota. Nayala na sino ko may maro na tugan na bitabang na tao kilay. Kalau may naguyong biya na matanda ng gel. Doon bulan na nabang karati kung may bulan tula na kortango. Kalau nga tatuna buwa ramante magitiko. Kalau nga tanda tobi nga una. Pulang na katuna jalan ibu no inosongko. Na itugutuk ni bahan rati. Bahan rati lagi na bulan yang balik dyan ay iwan ako na tamo na tingnan ko. Kalau menakal yang baik dyan na kita may login na nakuha. Iba tanong inyo na may tulan ng bilang napun siya mangitin dua bata. Kalau tumab na matakan na buwana. Tapi lemah ni mata mo tulong bulan pinakatuna lumin sa mana. Hey, hindi na. Am dua. Nengko na ilabalebu pura. Yeay. Otra nengko buat turangan na kena ilabalebu.